Hindi, ano ko na. Nagunya na. Doon ka. Dito. Kasi doon ang yan. Upo. Huwag higa. Huwag kang higa. I mean, yun o. Ipaharap mo yung camera mo kung nakaharap ka. Mercy, mercy. Background mo yan. Doon ka sa kwarto. Oh, sige nga, tingnan mo ako. Okay, in front, touch mo yung camera. In front sa'yo. Ito o, camera. Ayan o. Ayos ka naman. Ayos ka rin yung ayos mo din na tinanggal mo kasi. Tasikas mo yung kapay siskat. Ba't ayaw ng camera niya? Iharap mo sis. Kita tuloy yan. Pinindot ko kanina ayaw. Sige. Kailangan ikaw lang makikita. Hello guys, good morning. Welcome to my first LS. May nag-comment ba? Wala pa. Tayo mo. Mag-comment ka sa stream. Welcome to Tweet channel. Hindi pantay yung kilay ko. Kailangan kahit ano sabihin mo dyan, huwag yung bastos. Hello guys. Nasaan na kayo? Try ko lang to. First time ko to ha. Pasensya na po kayo. Konting tulong lang po dyan. Pasok sa bahay ni Tweet. Maluwang po dito, maluwang. Ikaw gumawa. Sa dami mo nang kinakalikot. Nasaan na mga kaibigan ko? Pasok po. Welcome po kayong lahat sa channel. Tweet channel ko. Ito na. Bakit wala? Oh, thank you first. Sister Basyang Maricel Vlog. Ikaw ang unang-una sis. Daghag salamat. Nasaan ka ngayon sis? Off mo? Oh, pinagtatawanan ako ni sister oh. First time ko kaya to. Sige, pasok lang, bay. Pasok. Naiinitan ako sa suot ko. Kanina kasi maulan, kaya nag-jacket ako. Nasaan ka ngayon? Saan ka? Oh, nandito ako sa ano. Off ko ngayon. Nasaan ka ngayon, sister? Yes. First LS ko to support me. Okay? Thank you everyone.
Thank you, thank you, thank you. Nasaan na po yung mga idol ko po dyan? Kunting tulong lang po. Na Tulong na ganyan sa livestream. Ano yan yun? Tanungin mo sila kung naririnig kami. hello, hello sis. Naririnig mo ako? Anong binubulong? Nagpapaturo ako. Nagpapaturo ako kasi first time ko ngayon, di ba? Alam mo naman, pag first time, aanga-anga. Okay ako makita ka. Mm. Problema naman. Pakita nga tayo sa Alam mo na kung sino. May mga kaibigan ko. Kaibigan ko nandito. Okay lang kung makita ko sis na problem. Ikaw nasaan ka? Lumabas ka ngayon? Sister Basyang channel. I miss you. Long time no see. Bobo siya. Wag magsalita na walang tao, di ba? Tao ka. Wala oh. Nandyan ka, di ba? Isa lang yan sis. Hmm. Isa lang. Okay, okay. Salamat sa payo mo. Maraming salamat sister Basyang. Miss Sister Basyang Maricel Vlog. Maraming salamat sa suporta. I love you. Pinagtatawanan ako kasi nakakatawa ba mata ko, namimilog. Si Sister Basyang naman, oh. Nasaan ka? Sabihin mo nga sa akin kung nasaan ka ngayon. Ha? Oh, Basyang Maricel Vlog. Kaibigan ko yan. Suportahan niyo po siya. Maya, makakalive ka na rin sa mga. Oh, nasa bahay daw si Basyang Maricel Vlog. Hindi pala siya lumabas. Okay, okay. Thank you. Oo nga, kaya nga naka-jacket ako kasi maulan. Medyo malamig. Wala kasi akong kayakap eh. Dito sa bahay. Mamaya pupunta akong Laki. Ikaw, lalabas ka mamaya? Okay.
Waray channel. Welcome, welcome po. Thank you so much, guys. I love you. Oh, see you later. Basyang Maricel Vlogs. Salamat sa suporta. Thank you. Lalamig ako, nakatapat ng electric fan. Oh, labas ka bukas, di ba? Lunes. Off mo bukas? Thank you, Waray channel. Catherine. Thank you for coming. Pasok po. Pasok lang po kayo, amigo. Okay. Uka problem. Thank you for coming. Basyang Maricel Vlog. Thank you. Thank you so much. Okay. Take care. Hello, guys. Shout out us. And the channel Jason. Welcome. Thank you so much, guys. I love you guys. Thank you. Maraming salamat po. Pasok lang po kayo sa bahay ni Miss Tweet Channel. Maluwang pa po dito. Good morning. How are you? Pasok lang kayo sa bahay ni Tweet Channel. I love you guys. Malamig ang simoy ngayon ng hangin. Masarap ang simoy ng hangin. MD channel Jason. Welcome to my channel. Waray channel Catherine. Waray channel Catherine Basyang Maricel Vlog. Shout out, sabi ni Waray channel Catherine. Shout out daw sa'yo, sister. Thank you guys. Basyang out daw siya bukas. Labas siya bukas. Salamat dyan. Maraming salamat po. Maraming salamat. Hello. Yes.
Kamula. I-blue mo daw si ano. Paano? Click mo yung pangalan ng tao. Si Basyang. Tapos, mag-click mo na. Hanapin mo yung moderator sa baba ng ano. Hindi dyan. I actually want no cancel. Talikod niyo mo yung camera. Ayan. Talikod mo yung di bali first mo naman. Yung bilog yan. Yan. Nandyan pa rin. Nakuday. Sardo. Ayaw na. Permanently. Ano ba't wala yan? Ako meron. Ako meron. Click mo lang yung pangalan. Are you sure you want to block this IDAMND channel? 5 minutes per money cancel. Bakit wala? Ito na naman, pag-aralan na naman to sa kanya. Kasi ibang ano, Ayan. iPhone yan dahil. Oh, may bago ka. The Explorer. The Explorer TV. Iharap mo na yung sa'yo. Meron natin pag-aralan sa pangalan ng tao. Shout out po. The Explorer. Nabubulol ako. Pasensya na po kayo. The Explorer TV. Hello. Welcome to my Welcome to Tweet channel. First time ko kasi. Pagpasensyahan nyo na po. Hindi ko pa kabisado to. Okay lang yan. Una nabubulol talaga. Salamat po, The Explorer TV. Thumbs up. Thank you so much po. Salamat po sa thumbs up po. God bless you. Thank you sa thumbs up. Waray channel. Dagang salamat. Basahin mo sinasabi niya, no? Haha, okay lang yan. Okay lang yan. Kaya mo yan, host. Nabubula. Oo nga first time ko talaga ngayon. Thank you. Tingnan mo lahat talaga nabubulol sa una. Ngayon ka lang ba nag-LS? Opo, ngayon lang po ako nag-LS. Kaya medyo, hindi lang medyo, bulol talaga. Shout out to The Explorer TV, sabi ni Waray channel.
Magkaibigan na kayo? Sige na. Pasok lang po kayo. Welcome to my channel. Please support me, guys. Thank you. Dito po ako sa Singapore. Katulong lang po. Kayo po, nasaan po kayo, sir? Nakagala kasi off day ko po ngayon. Sa AGG. Salamat, Waray channel, Catherine. Opo. Isang marangal na trabaho po yan. Tama po kayo. Hello. Pagpasensyahan nyo na, first time ko ngayon sa LS. Try my best. Hello, Waray channel, Catherine. Kumusta? Kumustamos? Sisa, nandito po ako sa Singapore.
Sa Singapore po. Salamat po. Salamat Explorer TV. Salamat. Thank you for coming to NHELS. Maraming salamat po. Maraming salamat to Waray channel. Pasok lang po kayo. Waray channel. Waray channel. Catherine. Oh. Waray channel. Sabi ni The Explorer TV. Hi sa'yo. Baka hindi pa kayo dikit dyan. Unahan mo na siya. Welcome. Waray channel. Dikitan mo na si The Explorer TV. Baka hindi pa kayo magkadikit. Waray channel, Catherine. Okay, friend na kayo. Thank you. Nakatiilong ko. Okay. Makatula kon irong. Upay kong kwarta ini. Sign na ito, pera yata to eh. Sabi nila na pag Makati daw ang dulo ng ilong, may darating na blessing. Blessing, anong manikam-kam. Tara na. Mamasko na tayo. Mga rolling tayo. Tara na. Dalhin mo ang bayong. Thanks. Waray channel, Catherine. Merry Christmas din sa'yo. Thank you. Merry Christmas sa iyong tanan na nandyan. Kahit yung wala, Merry Christmas. Malapit na po ang Pasko. Ilang tulog na lang, Pasko na. Lalan. Tadi do do la la. What?
Merry Christmas na lang sa akong mga minahal. Kahit malayo kayo sa akin. Merry Christmas sa inyo. Excuse me. La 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 la. La li la lan ta di da da dan. La li la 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 la. Mamamas ko po. Marlon Labitag. I love you, Lord. La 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 la. To worship you. I'm happy. I like singing. Waray, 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 waray. Mahal na mahal ko kayo. Thank you, thank you. Salamat po. Kain po tayo. Kain po tayo, guys. The Explorer TV, salamat po. Hindi yun, parang ano, maganda po ba boses ko? Thank you. Kain po tayo. The Explorer. Bulol ako sa R. Bulol ako sa R. Oh, kanta. May nagre-request kanta-kanta. Bisag unsa aho kantahon. Mamasko ko ninyo. Tagai ko. Diba? Wala akong maisip. Haha, okay lang yan ba? Basta maibigkas o ba? Sige na lang. Bisag unsa aho bigkason. Basta naa, di ba? Wala. Unsa unman kini. Atong kinabuhi. OFW. Mga OFW, masipag yan. Lahat. Around the world. Lahat ng mga OFW masipag. Lalo na mga Pinoy. Saludo. Matiisin. Matyaga. Ang probinsya ko po, taga Leyte po ako.
Waray-waray. Ang mama ko Bisaya, ang papa ko Waray. Tacloban, Tacloban. Kabalo ko magbinisaya pero diri ang Bisaya ko dili maayo. Pero nindot ang Bisaya. Kayo taga saan po kayo? Ang sabi pa nila, waray-waray. Waray bugas. Waray-waray. Waray upay. Waray-waray. Waray sura. Salamat, salamat. Salamat sa iyo. Salamat ha imo. Daghag salamat dong. Oh, taga Bicol ka ho. Taga Bicol ka. Magandang lugar dyan. Kahit hindi pa ako nakapunta dyan, magandang lugar nyo dyan. Sa Bicol. Bicol. Bicolano. Masarap ang pagkain ng mga Bicol. Paborito, kahit hindi ako Bicolano, gusto ko yung pagkain nyo masarap. Maanghang. Oh! Masarap yung masarap yung pagkain ng mga Bicolano. Pero lahat yata ng pagkain ng mga Pilipino masarap, the best talaga. Oo, host, puro sili. Oh, yun nga, masarap nga yun. Nakatikim na kasi ako ng pagkain nyo. Kaya nagustuhan ko. Doon yun sa Maynila. Sa Caloocan City. Kasi tumira kasi ako doon sa Caloocan City. Taga Caloocan City tita ko. Doon ko na tikman yung Bicol Express. Diba? Masarap. Subscribe ko muna yung mga anak ko. Mga kaibigan ko dyan. Salamat po. Masarap to. Bigas to, di ba? Masarap tong ano na to. Paborito to ni yung inaalagaan ko noon. Naalala ko tuloy pag kumakain ako ng paborito niya. Naalala ko si Ama. Paborito to ni Ama. Gusto kong mag-apply ng PayPal card. Bicol Express Food. Masarap yun. Maraming sili. Maraming sili. Iba ang sili sa Waray ha. Bastos yun. Pag-aralan ko muna. Ang sili sa Bisaya. Chili. Masarap yun na ulang. Dagang salamat ha. Saludo ako sa imo kay naa ka diha. Sino pa nandyan? O, nasaan na si si channel, si Waray-waray. Wa na di ay diha. Hello to my first is tambay host.
Okay, okay. No problem, no problem. Waray channel. It's okay. Go, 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 go. Anay. Kanta. Magkanta-kanta. Pasko na. So, wala pala akong... Waray ngayon ako. Uyab. Diri ko kakantahon ito nga. Pasko na. Sinta ko. Pobre ngayon ako. Kawawa. Si Tweet-Tweet. Nabasa sa ulan. Sayang, sinta, kinalimutan mo na ako. Okay, salamat. Thank you so much. Thank you so much. Waray channel Catherine. Tambay host. Okay. Uka problem. Jitem. I love you guys. Yes. M&D channel Deson. Thank you for coming. Love you. Thank you. Hello, I love you. Yeah. My first L is welcome. Thank you so much. M&D channel. Jason, shout out sa iyo. Shout out din sa iyo. Waray channel. Shout out din po sa inyo. John. Pagpasensyahan nyo na po si Tweet channel. First time ko po ito, kaya tabu naalangan pa po ako ngayon. Thank you po. Thank you to Waray channel sa suporta nyo. Labas muna ako, Elisa. Okay. No problem. Salamat po. Thank you for coming. Salamat. Maraming salamat po. Okay.
Thank you, thank you. Okay, see you later. Sa LS mo. Okay, okay. Salamat, salamat. The Explorer. Explorer. Tata. MND channel. MND channel Jason. Welcome, welcome to Tweet channel. Thank you, thank you, thank you. Thank you guys. Thank you po. To love. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Shout out sa'yo. Shout out, shout out. MND channel Dison, shout out daw sa'yo. Waray channel. Sabi po ni MND channel Dison, shout out po sa'yo. Waray channel, Catherine. Kanta ka, host. Huwag lang yung wag lang yung original. Wa ko makaandam karundong. Day. Unsa man aho kantahon. Mamasko ko nimo taga ikog ginamos. La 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 la. Halina't sumaya at magpakamba. Halina't sumaya. Halina po kayo. Pasok po kayo sa BISCO. Okay lang yan. Kahit gaano kaliit. 1, 2, 3. Oo, kasi sipira ko. Parehas tayo, sipi lang ako rin. Ang gamit ko is sipi lang. Isa lang ang sipi kong gamit. Kaya, huwag po kayong mag-alala. Iintindihan ko po kayo. Labas na ako, host, kasi may gagawin ako. MMD channel Dison. Okay, maraming salamat sa iyo. Bye. Thank you. Malapit kasi ang bahay namin
sa highway. Kaya maingay. May naririnig kayo, guys? Huni ng mga sasakyan. Maingay. Chik! Chik! Okay. Ingat po kayo. Ingat. Ingat po. Ingat. MMD channel Dison. Ang pag-ibig kung haman halang la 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 la. Supportive friend. Supportive friend. Welcome po sa channel ko. Pasok lang po kayo. Huwag po kayong mahiya. Pasok lang po kayo sa maliit na bahay ko. Pagpasensyahan nyo na ang maliit na bahay ko. Excuse me guys. Ingay. Hindi. Narinig dyan. Ang sasakyan. Okay lang yan. La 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 la. Pasko. Mamasko po ako sa inyo. Kahit walang aginaldo, okay lang yun sa akin. Basta't nandyan kayo. Ang tunay na kaibigan ay hindi mapipili. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Da da di da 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 da. First LS ko, 4 ang tao ko. Okay na yun, masaya na ako. First LS ko, 4 ang bisita ko. Salamat sa mga bisita ko. Pinasaya niyo ako. Ket. Jesus loves a little me. La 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 la. La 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 la. Oh, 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 oh. Yes, Jesus loves me. Yeah. Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me so. I love you guys.
Aki. Hello. Hello po. Welcome to my first LES. Maraming salamat po sa mga dumalaw sa akin. Thank you so much. I give you a big hug. Si Waray, taga-bahay. Waray, taga-Tacloban. Si tweet. Masayahin katulad nyo. Bibo to. Palabero si tweet. Hindi kayo hello pasok po kayo. Naghahanap po ba kayo ng isang tunay na kaibigan? Na dito lang si Miss Tweet. Si Miss Tweet Channel. Mahilig makipagkaibigan sa inyo. Walang pinipili. Kahit sino pwede kong kaibiganin. Dito lang po kayo. Pasok. Si Kristo lang ang buhay ko, magpagkailanman. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ngayon ako ay masaya, pagkat ako'y binago niya. Si Kristo lang ang buhay ko, magpagkailanman. Yeah! Mabuhay ang OFW. Huwag po tayong mai-stress. Doon po sa mga baguhan na mga OFW na katulad ko. Lagi po kayong magdadasal para hindi po kayo ma-stress. Kasi siya lang po ang ating tunay na kaibigan, ang ating Panginoon. Diba? Maging masaya sa bawat oras. Kailangan doon po sa mga baguhan ng mga OFW na katulad ko, lagi po kayong magdadasal. Bigyan ko po kayo ng tip. Umpisa po kasi mahirap intindihin ang salita nila, language nila. Kaya tameme, nga doon, nga dito. Hindi alam kung ano ang gagawin. Toink. Minsan nakakatawa na lang. Kasi minsan utusan ka, hindi pala yun
tama, may pinapakuha sa'yo, hindi mo kasi masyadong naintindihan ng English nila. Kasi ang English ko, kunwari, kinarabaw. Ang English ko, kinarabaw. Kaya, kailangan, kung anong sinasabi nila, pakinggan. Tapos isa ulo, para pag matagal-tagal na, ma-memorize na kung ano ang sinasabi ng mga amo. Pero, may iba dyan, hindi siniswerte. Kawawa. Basta lagi lang magdadasal. Yun po ang pinaka-the best sa ating mga OFW. Prayer is the best. Matig-a kay waray-waray ako, pasensya na po kayo. Hindi po ako magaling mag-English. Kailangan malakas ang loob pag kayo mamasukan sa ibang bansa. Ito. Tuk, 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 tuk. Malakas ang loob. Pag pinapagalitan si Ruby, pag pinapagalitan si Tweet-Tweet, punta sa kwarto, taming, iyakin. Pero hindi ako nag-give up, guys. Dahil malakas ang mga waray matibay. Ang mga waray matibay. Pagdating sa trabaho, hindi agad-agad sumusuko ang mga waray. Dahil ang mga waray matibay, masipag. Lam bam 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 la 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 Jesus love. Group. Si Waray channel, Catherine. Waray channel, Catherine. Thank you so much. MNG channel Dison, maraming salamat po sa suporta nyo. The Explorer TV, thank you. Maraming salamat din po sa iyo. Welcome lang po kayo. Excuse me. Waray channel Catherine, kanta ka host. Huwag lang yung original. Gawa na lang ako ng sarili kong kanta. Waray. Kahit na gawa ko ng malapit na ang Pasko. Hindi naman
Masaya ang Pasko dito sa bahay ng amo ko. Hindi uso ang Pasko. Mas maganda ang Pasko. Paskong Pinoy. Kahit walang handaan, masaya ang mga Pilipino. Mamamasko. Ang bawat tahanan may handang iba't iba. La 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 la. Keep going. La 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 la. Da la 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 la. La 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 la. Keep going, keep going, keep going. Jesus. Jesus. Bakit hindi mo sinabi? Hala. Ano ngayon? Oh. Sunday maraming ngayon gumagala. Sunday marami ngayong gumagala. Hello, hello Basyang. Kumusta? Excuse me. La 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 la. Waray channel. Nandyan ka ba? Hello? Naririnig mo ko? Waray channel. Naririnig mo ako? Hello? Way? Salamat. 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 Sana lang. The Explorer TV live now. Merry Christmas to all. Merry Christmas to all. Sabi ni The Explorer TV. Merry Christmas to all. Merry Christmas to all. M&G channel this on. Merry Christmas. Waray channel Catherine. Merry Christmas. Basyang. Merry Christmas. Bukno.
Merry Christmas sa lahat na nandito. Merry Christmas to all. Jesus is name to God. Jesus is nothing. La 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 la. La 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 la. La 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 la. One lost to for so long, but I'm not hammered. Your heart is missing. That's why you go the way I know. Love is one big illusion. I will try to forget. Di malimot ang iyong mga halik. Nararamdaman magpagkailanman. Okay, Miss Tweet Tweet. Tumutudo-tudo na. Hindi naman po. Di malimot ang iyong mga halik. Nararamdaman magpagkailanman. Nangangawit, nangangawit. Saglit lang, saglit. Pinatunog ko yung mga daliri ko sa paa. Bye-bye, danala.
Bakit ang sikreto ko, guys? Alam mo? Para hindi kayo ma-stress, ang sikreto ko, sumisipol ako habang naglilinis. Gumagawa ako ng sarili kong compost. Pero gawang ano lang siya. Yung sisipol ako na gawang, yan ang pinaka-music ko. Sipol. Hulaan nyo to. Sipol ha. Mamamas ko po. Sa bahay ng kuya. May handang iba't iba. Mamamas ko po. Bahay ko maliit lamang. Jesus la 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 Hello po. Hello po to my idol and to my another idol, pambansang pustiso. Nandito na po si Tweet channel. My first ill is pagpasensyahan nyo na po ako dahil first time ko po ito. BISCO. Oh, Mary Jane. Hello ga. Kumusta? Welcome. Salamat. First LS ko ito. Kaya practice pa more. Mary Jean Bisnar. Hi, hello. Shout out sa'yo. Shout out sa'yo. Nakakahiya naman pala. Kanina ka pala nandyan. Ikaw talaga, sinurpresa mo ako. Daghang salamat.
First time ko to. First LAs. Thank you sa suporta. Maraming Wisnar. Nasaan ka ngayon? Kasi akala ko kasi walang walang tao. Kaya sumisipol-sipol ako. Kumakanta-kanta para maaliw. Alam mo na, first time ko to. Ganito pala to. Kumusta ka na? Mamayang gabi mag-LS ka mamayang gabi, abangan kita. Nakagala ako ngayon kasi off day ko ngayon. Maraming salamat. Nandito ako sa Singapore. Di up ko ngayon kaya first LS nagpatulong ako kay M&D channel Dison. Hindi ako kasi marunong eh. Kumusta? Shout out to Mary Jane Bisnar. Ang hindi pa dyan nakadikit, unahan nyo na po siya. Sino yun? Si Waray channel. Catherine. Dikitan mo na po si Mary Jane Bisnar, baka hindi pa kayo magkadikit. Ikaw nasaan ka ngayon, Mary Jane Bisnar? Kanina ka pa pala dyan. Maraming salamat. Saglit lang ha. Okay, no problem. Si Miss Tweet, nandito ako sa Singapore. Walang anuman, Mary Jane Bisnar. Salamat sa pagpunta. Salamat. Thank you. Welcome to my channel. Welcome to Miss Tweet channel. Si Idol nakita ko. Nakita ko si Idol. Idol ko yun. Si Idol. Rapi Tolpo. Si Sir Rapi Tolpo, idol ko yun. Nandito po si Miss Tweet sa SG. Naghahanap buhay. Kahit sa bahay lang ang trabaho namin.
mahirap din. Kaya doon sa mga pinapadalhan po ng pera, wag po kayong umangal na ganiri, kunti lang, ganiri, kunti lang. Kasi, makakasama naman sa loob namin, binibigyan na nga kayo, aangal pa, hindi daw sapat sa, ayoy. Magsabi na lang kayo, thank you anak, thank you sa pinadala mo, hindi yung magrereklamo, pinadala na nga, magrereklamo pa, hindi daw sapat, aya. Hindi nyo lang alam kung gano'ng pinaghihirapan ng pera. Noong maakyat sa puno, tagpuputol ng puno. Malaki yan ha, pinuputol. Yung chiko, yung puruan ng chiko. Tapos babae ako, babae. Tapos tusan ako na naputulin. Nasaan na yung kausap ko dyan? Ikaw na lang pala. Asa na? Dito. Umalis sila kasi nandun sila sa ano. Bumalik ka pala. Ikaw na lang natira. Salamat, Mary Jean, Bisnar, thank you. Kanina pa sila umalis. Oh. Ano kung malalaman na nagsipaglayasan na pala sila? Hindi ko alam eh. Diyan, pag hindi na makita dyan. Okay, saan? Pinagtatawanan na naman ako nun. Okay lang yun. Kasi first time ko naman to. Jen, kanina pa sila umalis. Okay lang yun, okay lang yun. Nandyan naman yung supportive na kaibigan ko. Suportahan din kita, di ba? Magbigayan. Magtulungan. Oh, may nakabiji. Saan ba makikita yung ano siya? Hindi ko makita siya. Hindi ko makita yung ano niya, yung picture niya. Ikaw na lang mag-isa. Nakita ko. Salamat, may nakabiji isa. Baka si Waray channel yan. Si Waray channel. Catherine, nakabiji. Paano ko malalaman na may hindi? Lalang 50 subscriber. Mabuti ka sis Mary Jane Bisnar, marami ka ng banana. Ako Waray.
Waray ako banana. Pero okay labis waray ako banana. Yung korting mata. Yung korting mata. Nasaan yung korting mata dyan? Yung korting mata. Yung korting mata. Yan. Makikita mo yung ilan ang viewer. Kailangan pa bang pindutin yan? Hindi na. Yung korting mata, yung nakangiti dito sa kaliwa. May nakangiti siya na purmang tao, nakaganon, no? Tapos ang mata niya bilog, nakaganon. Yan? Hindi. Makikita mo sa screen mo. Magbabatora ako sa kaibigan ko kung nasaan yan. Ilan ang number na nakalagay? Nakalagay saan ang number na yan? Saan number? Sa screen ko na may nakalagay? Saglit lang ha, saglit lang ha. Saglit lang. Saglit lang, Jen. Itatanong ko sa kaibigan ko. Sabi niya may pipindutin daw ako dito para makita ko. Opo, nasa bahay lang po ako. Kasi off ko ngayon. May dalawa. Ikaw na lang at saka yung naka-BG. Ikaw nasaan ka ngayon? Shout out ng bunga-bunga sa'yo, sister. Okay, thank you. Maraming salamat sa paalala mo. Sige, hindi ko nagagalawin para kasi first time ko nga ngayon eh. Hindi ko nagagalawin. Salamat. Mamayang gabi mag-ilis ka.
Saan ka sa atin? Mag-iisang oras pa lang ako. Yung first LS ko, mga 3 o'clock ako mag-stop. Wow, maganda pa dyan. May simbang gabi kayo. Saan ka sa Pinas, sis? Malapit ng Pasko, pero ang Pasko namin dito, pag nasa loob ng bahay, hindi nararamdaman na Pasko na pala. Hala, sa bukid nun. May kaibigan ako nasa bukid nun. Pero nandito siya sa Singapore. Mary Jean Bisnar, Waray channel. Catherine. Waray channel. Sabi ni Mary Jean Bisnar, hello to you. Mayroon akong kaibigan dito. Kaibigan ko sa church. Taga Bukidnon din siya. Ang name niya sino yun? Marami kasi akong kaibigan. Saglit ah. Hello, sis. Si Rolin Ignacio. Yan, kaibigan ko siya. Wala akong, hindi pa ako marunong gumamit pag nandun ako sa labas ng wala kasi akong wifi. Wala akong wifi sa labas. Dito kasi sa bahay, free kasi kami sa wifi. Nakakunik kami sa wifi sa bahay. Mamaya pupunta ako sa Orchard, sa Lucky Plaza, doon sa mga Filipino store. Doon, punta ako mamaya. Ayusin ko kasi yung SS ko. Pagkatapos ng LS ko, alis ako.
Matagal na ako sis sa SG. Dito na ako, ano, nung 2003 pa ako nandito. Until now. Matagal na ako dito sis. 2003. First time ko na pagpunta dito sa Singapore. Maybe 18 years? 18 years, one employer. Super bait kasi yung amo ko. Thank you sis. Excuse me. Ilang taon na ako? Hulaan mo sis. Gusto mo today? Hulaan mo sis. Pero pag hindi mo mahulaan, sasabihin ko sa'yo. Salamat!